Let's balance the sheet! Nangyari na. Nangyari na ba sa inyo na nagrehistro kayo sa BIR pagkatapos hindi kayo nagtuloy ng negosyo? Nagnegosyo kayo, nagrehistro sa BIR, tumigil sa negosyo kasi nalugi. After 10 years, bumalik kayo sa negosyo. Aba, eto na si BIR. May open case ka. Meron ka raw open case. May 400 open case ka. Ang tanong nung iba, ano ba yung open case? Oo, ibig sabihin ng open case, may 400,000 kang babayaran sa BIR. 400 open cases, multiply mo ng 1,000 isang case, 400,000 yun. Magpaparehistro lang ako. Hindi ka pwedeng magparehistro. May open case ka. Magpapaprint lang ako ng resibo. Hindi ka pwedeng magpaprint ng resibo. May open case ka. Paano ako magne-negosyo? Hindi ka pwedeng magnegosyo. May open case ka. Mag-apply ako sa trabaho. Kailangan ko ng clearance sa biyaya. Hindi ka pwedeng mag-apply sa trabaho. Hindi ka magkakatrabaho. May open case ka. Yan po ang mga nagiging problema nung mga Pilipino, mga taxpayer. Pupunta ako sa abroad. Pahingi ho ng tax clearance. Hindi ka pwedeng pumunta sa abroad. Kasi may open case ka. Ayun. Antinde. Ang daming tao, Pilipino, na dede-deprive ng kanilang karapatan, ng kanilang pribilehiyo dahil lang sa open case or open cases. Abangan po ninyo o pumunta na ho kayo. Bakit nyo pa abangan? Nandiyan na po. Nandito na. Pasok! Ayan. Diyan lang ho kayo pupunta sa patreon.com/emelinotmaestro at ipaliliwanag ko sa kabuuan kung ano po yung open case or open cases. Ano ang purpose niyan at papaano po ninyo mapahihinto yung open case. At meron ho ako ritong ipakikita sa inyo. 20,000 po itong libron to, pero ang iniisip ko, pag kayo po ay naging tax specialist ako baka pa utang ko sa inyo, ibigay ko na lang ito Nandito po yung manual para sa tax mapping. Nandito rin po yung paano sinosolve yung open cases. Ayan po. Ayan, sa bandang ilalim. At saka paano sinosolve yung lifestyle checking ng BIR. So, pumunta lang ho kayo. Saan? Ituli! Ayan. So, i-discuss ko yung apat na approach doon po, o approaches. Ways to handle successfully yung pong BIR open cases. Number one, without any particular arrangement ito or importance, pare-parehong important ho yan. Yung approach na rock the boat. Ayan, madaling ginagawa nila. Rock the boat. Next is the backdoor approach. Next, open the loop. Open the loop. And last is Cutting off. So, ang lecture ko ho ay may apat na purpose. Number one is to stop the open cases. Number two, to reduce the deficiency tax brought by the open cases. Number four, to prevent the happening of the open cases. And number four, hindi ho kayo makasuhan ng kriminal. Kasi ho, pag may open cases, isa ho itong source o ebidensya na pwedeng gamitin sa inyo ng BIR para kasuhan kayo ng tax evasion po.
So, kita-kita tayo. San uli? Panoorin mo.